Smbu, Ruben, Ecleo, my God. Kung mabasa ito sa Bible, nagabutang dito, Ginoo, dili na ko madawat ang nagalingkod sa mantrono. Nanagan sila sa taas kabukiran sa ilalom sa dakong bato nga naganayon. Timpagan na lang ng mga kabatuan diri sa ibabaw nga sa among uluhan. Kaya dili na mo madawat ang naglingkod sa trono. Muna karon akong Ginoong Dios, Divine Master Ruben, directly Senior, dili dili madawat sa tanang halas man yung bahay kay Bible man ilang gisaligan. Manandili dili nila madawat akong Ginoong Dios ang tulo ka persona sa Santissima Trinidad. Gikan kaniadto hangtod karon Ruben kaniadto, Ruben sa tunga-tunga o Ruben sa tumoy. So, ulitin ko. Ang mga tao talaga mo sugot na lang sila mamatay. Hindi madyo nila madawat nga wala lang Diyos sa tibok kalibutan ang tulo ka persona sa Santissima Trinidad. Mga matay dyan mo kay inyo man ang gipangandoy. So, sigurado naman ko, padami na naman ang unlike ko at sa mga bad comments. Wala. Padami na naman ang kalamidad nito. Kaya, sa bagay, kagustuhan nyo rin kasi mamatay kayo kasi hindi nyo matanggap talaga ang tatlong persona sa Santissima Trinidad. Kaya yung Bible na binabasa nyo, intindihin nyo talaga kasi walang pagsisisi na nauna. Ang pagsisi talaga palaging nasa huli. So, iingatan na kayo lahat palagi. Bye-bye!